Kaya ang palso ni Likay. Pikas po tiligana. Pikas po. No, daragod tama no. Liko diri nya dito po liko. Liko lagi, liko daw ta, nagsanga ra, di patungan ta. Wala gud siya tungkod ni Agi no. Niliko dito sa pikas, na dito ni Agi. Ya dito bandaw na dia. Okay, mga Exxon. Welcome sa Spirit Hanong Gasa. Ang nata diri karon sa kanay Imelda Overview. Pag sa diri guys. Dito napita na wala na siya dito nga banda. Wala na siya. Taod-taod ani mga Exxon, wala na gini. Oh. Grabe kalalom sa pangpang dire mga Exxon eh. Hindi basta-basta dire magbong ta dire sing papulang. Lalom kayo. Pila ka meters ni, ikan dire sa among itindugan padulong sa ubos. Dila mga lugar mga Exxon sa ubos. Mana na siya dira ang nagpikit na diha tapos yaban daw. Bisayap kabakan. Mana na makita pero matalam mata magili. Salipdan di tripit ko. Ano kaming na product bags so. Popos na ang bags mga Exxon. Narito dire mga Exxon sa Imelda. Sa ko pa sa Matalam North Cotabato. Ito gigikan ng banko. Pagsapan. Napagani init mga Exxon. Pero sa babaw na. Palit din sa hangin. Wow na wow gid mga Exxon. Okay kayo. Nilikay bitaw no? Nilikay ang mga pags dito man padulong sa ubos. Dito rin niagi ang pags mga Exxon no? Wala gud diri sa mga pandag. Lao diri wala man diri og niagi. Kahimulungan dalakat malahan. Mga Exxon. Ito rin gusto niya agyo. Pag nakasagit subay ng dalan na. Ito siya bulog. Hindi rin na sa tungod na pag-agay. Adi na dyan ko ka video. May wala. Ngit-ngit naman. Tawag ang Exxon. Saya pa ba karon mga Exxon? Alas 3:02. Nagpasa kapo nun. 3 PM pa mga Exxon mo. Diba tanawa. Init pag-anay nila sa ubos. Mas lahat ng masay katlaw. Grabe yung ginayahan mga Exxon. Pag pumla sa itong Diyosamahan.
butang makahibulungan hindi lang tungkad sa yano ng mga tao. Hindi ang tao lang din patun sa kalang patungkad din ng igsoon. Panilahin mga igsoon ang mga pero kana mo kanina ng biyong sa bulang spirito. Manang ginadala niya dire mga igsoon sa kasama niya sa Baguio kini mga ngani para sinati kung sa baga nindot ng piniyahan na pugla sa itong minor. Dito ro kay Niagi oh. Aro. Ay dito ro po Niagi speakers. Sa kung kawasan ako ning pan. Di mo mudungog, di mo kadungog. Kaya ang palso ni kay pikas po tilighana. Pikas po. So, aragot tama no. Liko diri on ya dito po liko. Hindi ko lagi, nagkwento ka, naghangaran, higit di patungan pa. Wala gud sa tungkod ni Agi no. Miliko dito speakers, na dito ni Agi. Ya dito jaban daw na dia. Dapat sila diri. Nang kawala ng gani. Nipis na kaya. Yan na baga ka na dira ng gawas dia. Bago kayo ng taon kayo green ba? Agi. Puriting ang pangpangag yun. Chocolate Hills. Asa? Ito? Lain na dito, tamaan natin kung matutuwod. Hindi makurog nga. Talagang taon yun. Ay, tama. Tawa naman yung so, no? Dito na yung bags o speakers. Tawa. Bags mo na. Pero siya na yung speakers. Yan. Tripod, banda. Pero palibutan yung bags mo. Malapit sa mong tungod niya agad. Ano ka ha? Mga igsoon ni ibaba ng pags. Gaya na napaman sa baba ang pags karon na nagisobos. Kaya boy, karon po kasaksiyan ng ngane ba? Parang saram ta kas tunga sa bukid. Oh. Padulong na sa dakol, isan pasulod dakol. Ala diri oh. Kaya na, kaya wala gini ni sulod ba? Karon na ni sulod.
Kaya na, dito naman to kaya naman sa ano. Karon, masulod, mapay pagsulod nila dire. Kala. Sige, dan, dire, dan. Sige, dito. Pati ba nga? Igualita lang. Kuya na tuwad sana. Dito na mo. Una? Nag-una ni, okay. Magsige ito pagutan na din. Nag-una mo niyo. Nana sila sa kwan. Nasa sa ibabaw sa langit. Okay. Ang tanawa na ko, no? Grabe yung pagi kayo. Okay. Grabe yung pagi pa niya. Pangit po daw. Okay. Tanaw mo. Okay guys, inani ang nature, inani ang kinayahan. Yan, nami karon diri sa overview. Kay among giobserbaran ang pagpag. Palibot na mo ganihara mo ni pabutan ang maglakaw ko diri sa pikas. Okay. Jeremy. Wow. Dire kalsada, indot kan kalsada kung gabi ini kinagsigan sa nami mga reflectorized solar. Ito ang problema lang kaya nagpalayo man ang mga pags. Nagatuyok lang pero di mo doon. Padulong ni sa sitio Imelda, nami karon diri sa Maligaya. Padulong ni sa eskwelahan sa Maligaya. Ay burok nila dito sa Tampit. Muli ko dito. Kita karon po ko kasaksiyan bro. Kang ginatan David Okay. no? Wala na gyud naa sa langit. Pagsa. Balikan ako sila diri. Ano mo kung ganahan mo ani? Wapo din nga view diri. Kaya makita na to ang kinatibukan sa ubos. Kung sige mi diri kay ko sa mi sa espiritu kay na mga problema diri. Okay. Yan, yung mga pags niya na pangit. Gwapo bitaw yun sa pagod nila. Pero sa Bagyo na. Ang problema lagi kasi sa dool na mo, wala man, bilikayan man mi. Gatuyok ng pags, mga kabadi. Mga ka-espiritu na gatuyok mi. Sa sulod, wala may nag-agi na mo diri. Mga almost 20 o 30 meters lang. Kani harami ba nagpaabot sa palibot, tuyok na siya. Imposible po na mamiski na ibabuan. Galikay sila. Wala bitaw ta yagi-agi sa tungtungod no. Gatuyok sila sa pikas, di na makita ang dalan. Di na makita ang dalan. Kituyukan ng kita sa pags gyud. Di na makita ang dalan. Mandiri wala man. Wala ba? Wala. Karon pa ning gamay ra gid kayo. Gamay lang nga porsyento eh. Ni agi sa tuwa. Mo ni balik na pod, nawala na sa normal. Ang gagian ta gamay. Okay. Ang motor gani nagasiganan ni mga motor kay kahit kasunahan pero din sigaw nagsigan ang mga motor na. Kaya dili na makita sa tubang mga 5 to 10 meters awa na. So wala na po diyan dalan. Okay, mura ang view, oy. Dan, mura na ginang view diha kay kita mo diya mura na sa langit. Okay, buhian na ni zip line.
Parang bato na mo dito. Buya na, buya na. Sakay na. Ginabay Sige. kay Ricky na mo. Pag sirado na, iop na lang na ako ni kay. Ayos, ah. Dito na lang. Wala pa ni. Sumunod sila. Zipline ni. Kina, prepare mo? Safety belt. Wala na. Yo! Buog Kami kahit na. kayapan man din. Lupat ka na. Sana sa posisyon ka. Boy. It's your turn. Tamang ikso, no? Mukha nila. Mas may dahog na Sigarilyo? zipline diri kay para masulay tamang kauban. So, kudadan. Pero piyapan mo siya kung sakay. Ano, kasi buboro po ng agi. Ako may ikso, no? Ang biyo diri karon. Kaya na, ang gulo pa nagdala ko ani diri. Hindi naman kita ang sa ubos kaya napro na sa kuban. Sa mga bags. Pero karon nipis na siya. Pero kababa gap. Sige gap. Wala yung right to that. Tama. Nakasan yung padulong bags. Tigong pa ni. Para ipuntak. Awa, magsuon. Kaya bulong kami kayo Sa mga Kiamba, katulad. kaya na. Dito naman siya niagi ang pagso. Diya nga banda. Kubi ka kambo, kuban to Kiamba. Dito, sunahan. Karon, Ito Kiamba yun, kay grabe. isulod doon siya, pero dira doon siya niagi o tanawa. Dira po. Sa mga tungod, wag siya niya, wag siya niya sulod. Sige ulan, Sa yung bagyo ko na to. Kayo, wala siya sulod. Pero nipis naman. Nipis naman siya. Karon na wala. Dito na lang kayo siya. Katong. Ya, Fod. Wala po muna tingnan namin sa kaya ko, no, Mo na mo to. Mura mo, sa kuan pa mo. bulong din sa po. kanikonsat. Gamay. Nya, ingon tong caretaker dito ng tulugin. Ayaw mo din ma'am, kay hindi pa basa gina tanang kuan niyo ron. Sige ning hangin ron, ulan hangin na. Ulang hangin, pila na ni ka. Sawa na po. Si Mana ba? Sawa na po magbuhat. Sige pala sa pag-isas din sa among lugar mga ikson. Ano lang dahil pagpagkita. Pagkagabi, pating binawa man. Kapamalandong ko to sila. Binawa to niya. Labi na pagbalik at at kita manggid ko. Usap siyang ko. nga katong ato ta sa pan. Kaya ganun yung Una na itong iadtuan sa patunganan. Pagpatambal. Una to si Minaw lang mo siya mga pisay. una na to tong gamay tao. Diba? Nga pagabot dito Gusto mo gipangipos nila makakita ng niyo mga pa kuwan. Jesus. Papa Jesus. Makakita agad mo. Kung Mati, pagkitaon niya. Liroso. Pagipos na kay na ibagyo. Kung makakita na ta, kita na ganyan nga din kita. Patuyang sa pagbuhat ng sila. Kay unang patingkong sa'yo naman na. Paabot ko to sila Sa'yo sa kaya adlaw kung kung sakit. sakit ng bagyo. Kamatay na tawa. Nga sa to lagi pag mutaman dito. Dito di ato tanto ti hangina man. Naman pagkitaon ba ta sa panahon ng COVID sa pinagi ang kunod. Nga pagkalikod na to, nangaputol ang tulay. Chance ba? Ilagot mo tugod ko kay Kaduhang chance sa dawat dawat sa sulod. sakit ta. Mo sakit ta di kita magbahay sa Ginoo. Nagpamatod ko No, patuloy sa na mata na spirit mo siya. Kay dulo kay padlong to ba. Nagkampating chance sa makapay pasaylo sa to. Si katao nga hindi na napasala o makapasaylo pa ta. Sa mga tao nga napasala ka na. katong Para matuman ko ng nanya amahan. ako gifted sa isa na ni ma'am. Tumanan na to yung pagbuot. Yuban na Useless man ang pagtuo kung walang buhat. Buhat ang Ito, isugo. Aluwas man zon, di mo na pagtuo. Kung isang sao na ito na pag tinuwad-tuwal, lihaw, basan, hindi basta wala dagway ni di ko Sige man nagtuo, wala sa buwali. Useless lang yan. Okay, balik na, wala naman. Nana, mingaw na boy. Tayo na kaya ko, nana dito.
Wala na, pag normal na dire. Wala na. Okay. Thank you. Ang break na lang po datulog mo. Kuha na lang po. Thanks for watching mga Exxon.